2, 1. Back to my channel, it's me, Anna Christine. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong challenge video. So matagal-tagal na rin ako hindi nakagawa ng challenge video dahil more on product reviews ako nitong mga nakaraan at more on Italy. So ngayon lang ako ulit makakagawa ng challenge video at dahil hinamon ako ng aking kaibigan na si Ate Jopet, the real, ayan. Please subscribe on our YouTube channel and watch nyo na rin ang kanyang challenge na to. Ano ba tong challenge na to? Banana Challenge! Yay! So, itong Banana Challenge na to ay gagawin natin with only with our mouth. So, ipipil natin siya at kakainin natin siya only with our mouth. So, nakikita ko na siya talaga. Kasama ko yung anak ko. Kasama ko siya, ang daldal. So, ayun, nakikita na natin siya sa maraming vlogs and itatry ko siya at gagawin ko siya para kay Ate Jopet. Arat na! Okay, go. Let's go. Let's do the banana challenge ni Ate Jopet. Okay, go. Ate Jopet, mahirap pala siya. Yari ka sa akin. Mahirap siya. Promise. Lalo na yung banana namin is hard yung ano niya na ano na yung ano ko yung mahirap siya kasi matigas yung balat niya. Hindi siya yung katulad na anong ibang saging. Wala kasi malambot. Ito lang yung ano namin, yung saging namin dito. Ganito. Paano? Pwede bang ganito, Ate Jopet? Hawakan ko. Without hands nga eh. Yari ka sa akin, Ate Jopet. Tumuli yung laway ko. Three, two, one. Few moments later, one eternity. Okay, nag-break ako kasi nag-practice ako. Ang daya. Kasi naman, tingnan nyo naman, tumutulo na yung laway ko sa camera. So, ulitin natin siya. Ito, dito sa banana na to. Jopet ha, nanggigigil ako. Sana sa akin na lang yung 100 lipstick na patong. Okay, let's start again. Arat na! Di kita uurungan, no? Yung anak ko sama ng tingin sa akin. Hindi ko kaya, ate. Parang hindi ko kaya. Tingnan nyo. Hindi ko kaya, ate.
sorry, failed ako na gawin to. Kasi, ang tigas niya talaga. Ang tigas ng ano. Tapos, ang dagta. Na ano na yung ano ko. Sobrang dagta niya yung ipin. Sa ipin. Sapa. Last na. Last trial. Okay? Ate Jopet, this is for you. Lagkit eh. Teka lang. Balik rin natin. Ito na yung kagat ko. Ay, lalaki. Parang ano, impacta yung kumagat. Sa isip ko, sa'yo lang talaga. Tingnan nyo naman. Ulit. Isa pa. Pasintabi po sa mga kumakain. Sorry po. Ako po yung nautusan lamang. At hinamon lamang. Ayun na siya. Isa pa. Pwedeng hawakan ko na yung kamay ko pang ano ko. Failed! X! Oh no. Next challenge, please. Failed ko siya, guys. Failed. Tignan nyo. Pero at least I've tried. To drop it, at least I've tried. Look. Ew! Ang tigas niya, promise. Oh. Para malaman nyo kung gano'ng katigas tong banana na to, Kamay ko. Rinig nyo? Oh. Talaga matigas siya, guys. Oh no. Yung kagat ko. Yak! Kainin na lang natin siya. So, failed ako sa challenge na to. Kaya ang hinahamon ko na gumawa din ito ay si, hulaan niyo kung sino. Tananan. Challenge ko na gawin to si ni Mommy ni Twinkle. Ayan. Please follow this YouTube channel. Ayan. Si Mommy ni Twinkle. Twinkle Putita TV. So, ang gagawa ay si Mommy ni Twinkle. Kaya Ate Mitch, be ready na. Do the banana challenge. Sorry talaga, guys. Sorry. I've tried, guys. Pero, mahirap talaga siya. Nahirapan ako. Tsaka, alam mo yung ano pa na okay lang sana. Kaya kong tiisin na matigas siya. Pero, ayoko kasi yung nararamdaman. Yung parang may dagta ka sa labi mo, tsaka sa ipin mo, nadadagtaan ako. So, yun ang hindi ko kinaya. Hindi naman po ako sa maarte. Hindi ko lang talaga siya kayang gawin. At, kaya ko sanang balatan kung gamit lang ang ipin ko, kayang-kaya ko siyang balatan. Yun nga lang, ayoko yung sa pakiramdam yung may dagta, nadadagtaan ako. Ano? Hindi ko alam kung paano sabihin ng dagta. Sana nag-gets niyo kung ano ibig sabihin ng dagta. So, yun lang, guys. And thank you, Ate Jopet, for challenging me. And yan nga, guys. Please subscribe kay Ate Jopet. At sa aking hinamon na si Mommy ni Twinkle. Twinkle Kutitap TV. So, please subscribe na rin kayo sa channel ko. Kung meron pa kayong gustong ipagawa sa aking channel, challenge, comment down below. Sorry talaga. Sorry kung hindi ko siya nagawa. Tatry ko ulit next time. Magpa-practice muna ako. Nabigla ako kasi, guys. Actually, akala ko talaga, madali lang siya. Hindi siya, actually, akala ko, easy lang siya. Hindi, wala talaga akong idea. Baby. Hi. Sana hindi i-off ni, yung comment sec ko. So, ayun nga, guys. Hindi ko akalain na mahirap siya.
Guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos upcoming. Bye! See you around!